Hello mga siyang! Pinagaligo ako, galing ako sa ano ba. Ipakita ko lang sa inyo. Galing ako sa labas na nagtrabaho. Dito sa taas. Nagtrabaho ko, pinawisan ako ng maraming singot. Kaya naligo ako. Tapos yun, ipakita ko lang sa inyo bago ako maligo or bago ako papasok sa umaga. Yun talaga ang ginagawa ko. Yun, maglagay ito lang lagay kasi mabilisan tayo magano 'di ba sa umaga. Sa gabi pwede tayo magmask, pwede tayo kung ano-anong nilalagay natin bago tayo matulog. At ewan ko sa iba, basta ako ganyan ako, hindi makatulog kung walang mga ganyan sa mukha. Kailangan talaga ganyan talaga ako. So, ang ginagawa ko lang sa umaga, ito lang nilagay ko. Ito nilagay ko talaga to kasi hiyang ako nito eh. Ito na ano ako nito. Hindi talaga tumamahiyang ako kaya hindi na tumawala sa sarili ko to. Narating ko na itong ano, aloe vera. Ito maganda talaga sa mukha. Nahiyang ako ba? Kaya yun, hindi ko na to pakawalan. Ito lang. My secret. And hindi tayo lalabas. Basta ako, nasanay na ako na hindi ako lalabas ng kwarto ko sa umaga pag hindi ako ganito. Nahiyang na rin ako nito. Ito ang secret ko. Kahit nagluluto tayo, hindi tayo lalabas ng bahay. Kasi ako, anytime ako lalabas ng bahay kasi inuutosan ako. Kaya hindi ito mawala sa akin. Kahit alam kong kung hindi man ako lalabas, basta naglagay talaga ako, kahit nasa kusina lang ako, naglalagay ako nito. Kasi alam mo yung magluto tayo, di ba mainit din. Kaya natuto din ako maglagay talaga tayo ng kunting ano lang, kunting ganyan lang oh, patak. Yan, marami na yan sa mukha. Kaya ito ginagamit ko to ang matagal. Basta naka sunblock lang ako sa mukha pag umaga, wala na, solved na ang araw ko. Kahit hindi na solved na ang araw ko. Ready na ako sa trabaho. Trabahong bahay, di ba? Uy, at least nasa bahay tayo, arte-arte din tayo sa mukha kasi alam mo naman tayo, di ba? Aywan ko lang sa iba, basta ako, mag-iingat talaga ako sa mukha ko. Ito lang puhunan natin eh. Kailangan ganyan. Bibin natin palagi yung mga mukha natin. Okay, yan lang ipakita ko sa inyo. Bye-bye everyone. Thank you for watching for short video. Thank you. Don't forget to subscribe.